Habang papalapit na ang Pasko, dumadami na rin ang mga handaan, but they don't need to ruin your health. So here's another tip on how to make a meaty dish healthy for the holidays with Ashitaba. Magandang umaga po. Ito po si Lulu Rivera. At ngayon po umaga, iba na naman produkto. Ang ipapakita namin sa inyo na healthy, pero hindi po longganisang lokal, Hungarian sausage. Yan ang in ngayon, but healthy. Because gagamit po tayo ng produkto na pinulbos na Ashitaba leaves. Ito po yun. So, first time po nating ini-introduce because we want people to be healthy. So, ang karne po natin hindi baboy, kundi po manok. Pero pwede din pong baboy, pwede pong isda, pwede pong beef, whatever meat you want, okay lang. Ito po ang magiging itsura ng ating finished product. 1 kilo po ito, 7 guhit na laman, 3 guhit na taba. Chicken po, kung ayaw nyo ng taba, okay lang. Ang una, you have the trehalose, asin na pino. We have the curing salt. And then we have the vitamin C, okay? Tubig. Textured vegetable protein powder, imported po yan, galing sa soybean, carrageenan, and isolate. Black pepper, pwede pong puti. Garlic powder, gusto niya naman, bawang na chop. Cloves powder. Paprika. Next, binder filler blend. Smoke flavor, wag niyo na smoke. Lagyan niyo na smoke flavor. Liquid. Pinulbos na Ashitaba leaves. Cheese. Kung anong klaseng cheese, bahala na kayo sa brand. Okay, game. 1, 2, 3, halo. Okay? Ito po yung pampakatas, pampadami. Mataas po sa protein yan. Healthy din po yan. At ito po yung mga spices na lalagyan natin ng tubig para po hindi mamuo. Ito po ay fresh casing. Gagamit kayo ng funnel, imbudo. Ito na po ang finished product. Ito po yung raw na naka-empake, Hungarian sausage. Alam nyo, tamang-tama po ito sa Pasko, kaya subukan nyo pong gumawa. But, huwag nyong kalimutan ang paggamit ng Ashitaba powder. Thank you for Ma'am Adele for introducing this Ashitaba powder. Maging healthy tayo, maganda ang Pasko, maganda ring negosyo.